ko to palalampasin talaga. Yung cellphone ko pinipilit yung may transaction daw ako. Wala, ako nga yung katext niya eh. Sir, yung cellphone ko po, sir. Ako nga lang yung katext niya eh. Doon sa nakadilaw, ano yun mo? Kahit magkalkal sila dyan, ako nga yun eh. Kunin mo nga eh. Gamit ko yun eh. Hindi nila dapat kunin yun. Kaya nga eh. Kunin mo. Binili ko pa ngayon eh. Isang time dahil wala siyang cellphone eh. Kunin mo doon sa nakadilaw. Sir, Po, wala po, nasa trabaho po ako, tinext lang po ako, di sobrang nervous na naman po ako. Eh, yung mga anak ko, sir, sobrang epekto na po talaga kasi binubuli po sa school eh. Dapat po ba nilang kunin yung cellphone ko, sir? Yung cellphone, sir, binili ko po yun sa kanya eh. Hindi po niya akin, sa akin po yung cellphone. Dahil tig 100 lang po yung binili. Dahil wala tong cellphone. Kahit magtanong-tanong po kayo, sir. Ito kung sabi mo, ito sa piskalya to. Kaya nga, kahit magtanong-tanong po kayo, sir. Mag-survey po kayo kung sino pan po yung nagtimbre po sa inyo, sir. Maling-mali po. Bumabangon po kami, sir eh. Kahit pumunta po kayo ng bahay namin, tignan niyo po yung mga gamit po namin. Ganyan na naman po gagawin. Eh, sa'yo na naman yan. Eh, wala ka nga pera. Ano yan? Wala ako. Saan mo? Kaya nga, eh, sa'yo yan. Eh, wala ka namang pera. Ano mo lang kayo dito kanina eh. Hindi, pero sir, paano ako magkakaroon ng helmet, sir? Tricycle yung dala ko. Oo nga, paano magkakaroon ng helmet? Oh, yun. Oo nga. Paano magkakaroon ng ano yan? Ayan po na naman. Tinatanong na naman po siya. Ayun, sir. Videoan mo yan, videoan mo. Binibidyoan ko, paano magkakaroon ng helmet eh? Tricycle yan. Ibig sabihin, May 500 common yan. sense. May 500 Oh, yun nga, may yan. 500 na naman. Eh, wala ka Helmet namang nyo, pera. Bakit may 500 yan? Helmet nyo pala yan, sinasabi nyo. Bakit may 500 yan Oo sa nga, helmet nyo? bakit mga 500 sa helmet nila? Sige na, video mo lang yan, Tina. Kaya nga, lahat ng to, binidyo ko talaga, lalo yung ginawa nila sa'yo. Para sa Wala yan, silang warrant of 500. arrest. Imposible naman na helmet nyo yan, may naiiwang kayong 500 yan, helmet nyo. Huwag naman kayong ganyan Common yan sa akin, sense. nagkanina pa ako sa inyo nagpamakaawa. Alam niyo sa sarili niyo, wala akong ginawang masama. Video mo yan, Tina. Binibidyoan ko talaga. Lahat ng to. Kaya nga napunta ako dito eh. Kapitan sir, mismo si Kapitan ang tawagin nyo kung ito hindi nag-ano to. Lahat po ng barangay official, lahat ng taga doon sa amin sa Tambak, tanungin nyo kung anong record niyan. Sa ngayon, sir, ay tumuling ano, Oo. yun ang ano, Kahit tanungin nila. Pangahawaan ko po sa inyo itong... Halos hindi nga yan ano eh. Po ako, sir. Yung time na yun na lumaya po ako, tanongin niyo po. Opo. Kung akong ginawang masama. Nakulong ka na dati. Oh, yes, sir. Yung Tinaniman po siya dati. po kami iniharap na sa piskalya niyo po. Ano pangalan mo? Randy Jucalis po, sir. Tinaniman po siya. Opo, sir. Tapos po nag-pre-bargaining po ako noon. Kaya nakalabas po ako noong 2018 na 2019. 2018 ako. 2018. 2018 po nakalabas. 2 years na po siya. Simula po noon, sir, hindi na ako mabadya kasi Opo. nangyayari na ako sa agawad sa ano, kasi sa kanila po ako kinusto. Kahit tinanin niyo po ay kapitan namin sa mga agawad, mga kapitan. Alam mo, parang kang ano, doon sa itsura mo, ano namang ginawa sa'yo. Oh. Tapos sir, bigla na lang po rin dinamba. Nagsusumbong nga po kanina kay Sir Velasco eh. Tapos dumating po mga biglang po dinamba. Ganun po pangyari. Tapos may ganyan na naman. Ganyan may pagpangkit na naman. Oo, ganyan na naman oh, ang ginawa nila. Meron pong sumakay sa akin na kasamahan din po nila. Eh, nakatunog po ako, gano'n na naman. Iruin niyo po, galing Tambak, magpapahatid ng bani, 100 piso daw. Ang lapit-lapit. Siyempre, nung pinarana kami po ako. Tinatransfer ko po siya dito. Pinapatransfer po, ayaw niya po. Kasi ginawa ko po, pumunta po ko doon kay Sir Velasco. Kaya ako po dito inito para malapit po dito sa police station. Pupunta kay Sir Velasco. Nagsusumbong po ako, bigla po dumating yung mga tulong, bigla nila lang Asan ito lang? 500, ito yung inano sa'yo. Ay, eh, ito, wala, hindi ko 500. alam pa yan. Ngayon ko lang din nakita yan. Ewan ko. Eh, wala ka nga rin 500, wala ka nga eh. Wala nga. At saka ba't ang gagawin bigyan sa helmet niya? Sa amin po, eh, 6 na buwan na nga po itong hindi nahuhulugan eh. Dahil sa sobrang problema ko eh, stress ko, tas ito ka. Pilitin lang ko, sir. Sabihin ko itong gusto ko itong kumukuha ng binabagsak sa akin. Diyos ko po! Diyos ko po, alam niyo sir, kung mayroong ganyan, hindi na ako magtatrabaho pa. Yayin na ang buhay namin. Una sir, ginanyan na, nilunok ko na lang sir eh, dahil wala akong magawa Diyos eh. ko. Walang ebidensya eh. Sila, ang dami nilang tinanim sa akin eh. Wala akong nagawa, nilunok ko, nag-bargain yun ako, hindi na ako lumabas. Kailangan ko na lang. Ngayon, ganito na lang. Hindi kasi ako makalis, nandiyan si uncle ko eh.
Ngayon ganito na naman, sir. Ililipo ko ng anak ko eh. Malaking impact na naman to sa anak namin, sir, kasi nung nakaraan, nag-ano na sila, sir, eh. Sobrang, yung 9 years old, halos ayaw niya nang lumabas, sir. Binubuli pa sa school. Ilang beses pa akong pumunta ng school dahil binubuli. Tapos ito na naman po, hindi naman po totoo. Di ba po, sir? Malaking ano naman po kung sino man po pumuli. Alam po nila sa sarili nila, sir, na wala. Sir, sabi ko, Alam nila sa sarili nila, karma na yan. bibindagin sa akin. Sige po po, pero Ang tadad sa realidad na walang kasalanan to talaga. bumabiyahe ng para makatulong din sa asawa ko. Wala nga po kong prangkising. Pasundot-sundot lang yung biyahe ko, makatulong din sa asawa ko ba? Hindi nilulugin sa akin. Alam po nila sa sarili nila yan, sir, na walang ginawa to talaga. Ni tayo Diyos siya katawan, sir. Sa pamilyak, sir, na walang ginawa tuya. Kahit hindi na po yung mga kapit buhay po namin mismo. Isusumpak lang anak mi, sir. Ang ganong patay-patay kami natin yung oras, sir, no walay kintuya. Ang mantupot kilad barangay, abay ilajay barangay ni. Halos ang gano'n amin niya barangay, sir, no walay record tuya. Isa salamat at ingon taong babiyahin na kaso ng lockdown, akin ang kami taga makapantrabaho. Ayan o. Ay, sus, Mariusip. Ayan daw po, oh, saan nakuha sa ano? Oh my God. Ayan po, oh. Ayan daw po, oh. Sa kanilang helmet po, oh, yan. Oh, yan, hawak-hawak po nila. Sandali lang po. Tagong. Unang ko lang. Ayan. Sir, yon po, kinuha po nila. Yan po yung modus po nila. Hindi na ako alis dito. Baka kasi sabi ko. Yan po yung modus po nila. Nilagay po nila dyan. Kuwang-kuha po ito, ah. Pupulin mo kaya to kapag ito ang masiksikan. Ay, hindi ako alis dito, sisiksikan. Ay, naka-video Hindi, to. video mo na lang na baliktarin mo to. Na para lang ano lang po sir. Opo. Sige po sir, pero wala naman to sir. Oh, walang laman yon. Nasa kamay na po nila yung ano, tinatanim na naman po nila. Yan. Wala po naman na sir. Pwede po akong ibukadtad to dito ngayon, pero ayaw niyo pong papakailaman. Sa sahig nakuha, common sense naman po. Naistorbo pa ako sa trabaho ko. Oh. Panatag na panatag ako na ano eh. Kasi